So guys, napapansin nyo, sa likod ko may green screen. Yun ay kumot lang, improvise lang. Kumot ko mismo. So, tutorial natin ngayon ay paano mag-chroma key sa Kinemaster. So, bago tayo mag-start, mag-like and subscribe sa ating button. Tara na, umpisa na natin. So, bali ayan, pupunta na tayo ngayon sa ating Kinemaster. So, ang kukunin natin ay sinample pa natin yung kanina. So, plus na tapos 16 by 9. Then, kunin natin yung kukuha tayo ng background muna. Isang image. So, itong napili ko. Ayan. Okay mo siya. Tapos, next na gagawin is itatap mo yan and then click mo dito. Tapos, itap mo lang dyan and then okay, para hindi siya yung parang gumagalaw, nagmo-move. Yan, para hindi na siya gumagalaw. And then, kukunin natin yung nirecord ko kanina. Ito sa media. Tapos ito. Ayan. Yan ang aking galing kanina na nirecord. So, pwede na natin palakihin yan. Kung gusto mo dito overlay sa may baba. Ayan. Tapos, palalakihin mo siya kung ilang minutes. Ilang seconds. Ayan, ikaw ang bala kung ilan gusto mo, mag-cut ka na lang. And then, itap mo ito, pupunta ka sa may chroma key. I-enable mo ito. And then, adjust na lang. Meron naman siyang guide. Exactly na guide. Ayan. So, ayan, parang wala na siya. Parang nasa ako na ako. So, may bulak-bulakan. So, ganun lang po kadali. Easy po, diba? So, ayan po. So, yun lang po. Salamat. God bless po.